Dalawa ang sekreto ng buhay. Una, dapat alam mo kung ano ang gusto mo. Pero pangalawa, dapat hingin mo ito. The secret of life are these two. You need to know what you really want. But the second is, you need to ask for it. Hindi mo makukuha ang iyong gusto, hindi mapupuno ang iyong buhay, hindi ka magtatagumpay sa buhay na ito kung wala ang dalawang sangkap na ito. Alam mo dapat kung anong gusto mo at hingin mo ito. Una, know what you want. Alamin mo ano ba ang gusto mo. Marami po sa atin, hindi nila alam kung anong gusto nila sa buhay. Ang kasabihan nga, we work jobs that we do not like. We buy things that we do not need. And we impress people that we do not know. Di po ba katotohanan yon? Meron kang ginagawa, yung iyong trabaho hindi mo gusto. Pag nagkaroon ka ng pera, bumibili ka ng bagay hindi mo kailangan. Para saan? Para pagmayabang sa mga taong hindi mo kakilala. Hindi mo makukuha ang hindi mo alam. Amen? You cannot achieve what you do not perceive. You must know to receive. Kaya nga napakahalaga, napaka-importante sa panalangin na inuumpisan natin ito with an intention. You must ask in prayer a specific grace. Pag tayo ay nagdarasal, hindi lang dapat paulit-ulit yung ating mga sinasabi. Pero bakit ka nagdarasal? Para saan ang iyong pakikipag-usap sa Diyos? You must begin asking for a specific grace. Tingnan niyo po sa ating ebanghelyo. Itong taong may ketong, alam niya kung ano yung gusto niya. Hiningi niya sa Diyos, kaya naman pinagkaloob ng Diyos sa kanya. Ano ang gusto niya? Ang luminis siya, ang gumaling siya. Ang tanong, ikaw, alam mo ba kung anong gusto mo sa buhay? Alam mo ba kung anong gusto mo para sa mga minamahal mo? Kasi kung hindi mo alam kung anong gusto mo, nag-aaksaya ka lang ng oras at panahon dito sa mundo. Amen? Kamukha po sa paligsahan. Ang basketball, hindi matatapos yan kung hindi masushoot doon sa ring. Bakit nananalo yung isang basketball team? Dahil nakarami siya ng sinushoot doon sa ring. Ito pong nagda-darts, sinong nananalo? Yung alam niya saan niya itutusok. Alam niya yung kanyang target. Yung naglalaro ng soccer, sino makakapuntos kung hindi yung nakakapagpasok ng bola dun sa goal? Ganyan din po sa ating buhay. San mo ipapasok, san mo ihuhulog ang iyong oras at panahon? Ano ba talaga ang iyong gusto? Remember this, the most successful people know what they want. Ang mga matatagumpay na tao, alam nila kung anong gusto nila. Kaya nga, always be specific, do not be general. Napakarami sa atin pag nagdarasal, ano sinasabi? Panginoon, gusto kong yumaman. Bibigyan ka ng pera ng Diyos, pero ano mangyayari? Agad mauubos. Meron mga iba, Panginoon, gusto kong gumaling. Gagaling naman, pero alam naman natin, tayo'y magkakasakit muli. Meron mga iba, sasabihin nila, Panginoon, gusto kong matapos. Nakatapos nga na pag-aaral, wala naman trabaho. Ang tanong talaga, ano talaga ang gusto mo? Meron po kong kausap, mag-asawa, nag-aaway. Ano talaga ang problema? Hindi nila alam kung para saan ang kanilang pagsasama. Para sila mga aso at pusa. Palaging natatandaan yung pagkakamali ng bawat isa. Pero bakit nagiging miserable ang bawat isa? Dahil hindi nila alam kung ano ang gusto nila para sa kanilang pagsasama. Amen? The secret of life is knowing what you want. Pero, dagdagan po natin, the secret to eternal life is knowing what God wants. Maaaring alam mo yung gusto mo at aasenso ka, yayaman ka, aangat ang iyong pamumuhay. Pero hindi ibig sabihin ikaw ay matagumpay dito sa mundong ito na maliligtas na ang iyong kaluluwa. Amen? Remember that the secret of life is knowing what you want. But the secret to eternal life is knowing what God wants
and doing God's will. Kaya yan yung unang hamon sa atin. Alamin mong mabuti ano ang gusto mo. Pero mas mahalaga alamin mo kung anong gusto ng Diyos para sa iyo. Pangalawa, the secret of life is also asking for what you want. Kung alam mo na kung anong gusto mo, hingin mo sa Diyos. Ano ang mababasa natin sa Ebanghelyo ni San Juan? Hanggang ngayon, hindi mo ba't natatanggap ang iyong gusto? Bakit? Kasi hindi mo pa hiningi ito sa aking ngalan. Tandaan nyo, humingi ka, makakatanggap ka. Unless you ask it in my name, you shall never receive what you want. Yan ang sabi ng ating Panginoon. At napakalinaw naman kung babasahin natin ang mga kwento ng Ebanghelyo, ang mga taong nagpapatulong sa Diyos, hinihingi sa Kanya na walang pag-aalinlangan. Kung ito ay may ketong, Panginoon, linisin mo ako. Kung ito ay bulag, sinasabi, Panginoon, gusto kong makakita muli. Hindi sila nahihiya na humingi sa Diyos. Nakakapagtaka, bakit po pag tumatanda tayo, hindi na tayo marunong humingi? Amen? Buti pa ang mga maliliit na bata, pag merong gusto, magsasalita. Kung hindi pa kaya magsalita, iiyak. Pero matanda, ayaw humingi. Nakakatakot pag ang isang tao may kailangan at hindi humihingi. Anong ibig sabihin? Kinukuha niya doon sa kanyang paraan. Hindi po ba? Kamukha sa isang misis, hindi na humihingi sa kanyang mister. Bakit? Eh kumukuha na eh doon sa kanyang pitaka. Amen? Pag ang isang bata, hindi na rin humihingi sa kanyang magulang, natuto ng mangupit, natuto ng magnakaw. Pag ang isang tao, hindi na humihingi sa kanyang pangangailangan, anong ibig sabihin? Nabusog na sa iba. Pag hindi na tayo humihingi sa Diyos, anong ibig sabihin? Binusog na rin tayo ng demonyo. Hindi na tayo lumalapit sa Diyos dahil meron na tayo pinanghahawakan. Kaya nga, pinagmamalakihan na natin ang Diyos. Pero tandaan po natin ito. Only God can satisfy. Ang Diyos lang ang makakapagpuno sa iyo. Maaring bibigyan ka ng panandali ang tuwa at saya at sarap ng demonyo, ng masama. Pero panandalian lang yan at may kapalit. Anong kapalit? Ang iyong kaluluwa. Pero ang Diyos, pag siyang nagbigay, walang kapalit. Bakit nagbibigay ang Diyos? Dahil mahal ka niya. Pero hindi ka mabibigyan ng Diyos kung hindi ka hihingi sa Kanya. Amen? Tandaan natin ang dalawang sekreto ng buhay. Alamin mo ano ba talagang gusto mo. Alamin mo kung anong gusto ng Diyos para sa iyo. Pero hingin mo ito araw-araw. Hingin mo ipagkakaloob sa iyo. Maniwala ka sa Diyos.